Good morning mga sir. Ito yung nabili ko sa camera house, GoPro Hero 7. Ikakabit natin siya sa helmet. Nabili na ako sa wakas. Ito 1.5 Innovation yung brand. SM Department Store ko lang ito nabili. Tapos freebie niya, sleeve lanyard. Parang ano lang pala siya, necklace. Tapos bumili na rin ako ng dual battery charger, tsaka battery, extra battery. Masakit din ang ano nito, presyo nasa 3,000 mahigit to. Tapos yung ito may raffle, parang raffle sila pala, bunutan kanina. Ito ang nabunot ko. pwedeng ikaw na gumawa nito eh. Tapos itong GoPro natin, Hero 7 Black, pinaka latest. Nabili ko siya mga 24,000 something. Box natin. Yeah. Pasensya na kayo mga sir at maingay ang kapitbahay. Ito manuals, helmet mounts, charging cable, tsaka yung battery. Ito siya mga sir, mount, ito extra to, binili ko to kanina rin, tripod mount kung sakaling bibili ako ng tripod. Tapos cable, charging cable niya, yun lang, hindi ko gamitin yan. Type C na pala to, kita ko na rin, Type C yan mga sir. Yan, Type C na yan mga sir. Ngayon, charge muna natin. Charge ko muna mga sir itong battery. Alam ko lobat pa tayo. So first charging pala nito mga sir, mga 3 hours raw. First charging niya 3 hours, then mga pangalawang charging niya na pwede ng default o mga 1 hour, or depende sa charging kung full charge na. Mga 1 hour siguro, 45 minutes daw, yun ang sabi sa akin. So charge ka muna sir. A little longer than a few minutes later. Unbox ko na rin pala to, itong dual battery charger na binili ko. Extra data cable, pero hindi ko nagagamitin to mga sir. Charging hub nya, dalawa yan. Tapos yung battery na mismo.
siya. Bali hindi ko kasi kaya mga sir na ano. Plano ko sana dagdagan ko ng 3. Plus so mahal ang isa pala. Pero sa next na sahod ko, dalawin ko na ang pagbili nito. Charge ko muna mga sir. Ayan, charging na siya. 3 hours natin ano. First charging niya kasi to, kaya 3 hours ko siyang i-charge. A few moments later. Mga sir, karagdagan lang pala dun sa ano, sa mga requirements ko bago ikabit natin sa helmet natin. Requirements ko, hindi ko gagamitin yung ano niya, yung free niya na ano, itong yung dinidikit lang na pang mount ng GoPro, kasi hindi siya ganun ka-fit dito sa chin ng helmet natin. So ang plano ko dito sa chin ikakabit. Pwede naman sa ano, pero sa gilid, pero bibili pa tayo ng parang pivot type na ano, kinakabit na dito sa ano, yung kabitan niya na mismo. So ang naging option ko ito, telesin yung tatak. Ito strap lang siya, pero secured naman siya. Maganda man siguro to. Rubberize siya para hindi mauga-uga, usod-usod ba. Maganda siya mga sir. Yan. Tapos J-hook, J-type na ano. So kabit na natin mga sir. Yan. Tapos i-slide lang. So itong helmet mount na ano, na strap type, sa Extreme Gadget ko to nabili sa Park Mall, Cebu. May branch din sila sa Ayala Center, Cebu. Pero last stock na kasi to. Bumili ako pati itong ano, J-type na hook. Kaya J-type yung binili ko kasi pag kinabit tong GoPro natin mga sir, yun sa ordinary lang, ang nangyayari nakayuko siya ng bahagya. Nakaganto lang siya pag dun sa ano, sa yung normal lang na ano, na mount yung ginamit natin. Sa J-type pwede natin maitingala pa siya, na isasagad ko siya ng ganyan mga sir. Kaya pag mag test ako, malaman natin kung paano angle, tsaka ma-adjust nyo pa siya mga sir. So tara sir, kabit na natin sir, tapos testing natin sir. Madali lang naman mga to sir ikabit. Ito may strap naman siya, pero para maayos tignan mga sir, ipantay nyo yung dulo dito sir. Ito hindi pantay to, bali hilain nyo lang naman to sir. Baliktad. Yan, pantay na siya mga sir. Para hindi kayo mahirapan mga sir, kabit mo muna ito isa.
Yan, tapos kayo na magtansya kung gaano kataas ang gusto nyo. Tapos clip nyo na lang siya, i-lock nyo lang mga sir. Tapos yung isa naman mga sir, silain nyo, adjust nyo lang, tapos i-clip nyo lang. Ito bali ganito na yung itsura nyo mga sir. Hindi siya magalaw. Tapos kabit na natin mga sir yung GoPro natin. Tantayin yung mga sir kung paano lagay nyo siya. Tapos lock nyo lang mga sir. Yan. Okay na sir. Testing naman natin yan sir. More moments later. Morning mga sir. So ito pala yung review ko na lang. Feedback ko dun sa GoPro Hero 7. Sulit yung yung pinambili ko dun sa GoPro Hero 7. Hindi ako nagsisi. Yung makikita nyo naman dun sa video mga sir, yung stability, ang ganda. Solid yung pagkakagawa. Panoorin nyo lang sir itong pagmamaneho ko. Doon nyo makikita kung paano maganda yung quality ng GoPro kahit sabihin mong mahal.